hapon na guys. Mananig update ato ang kuan. ECO White House deri sa charot no Mercury. Okay, today is April 17, 2025 guys. Mana ni ito ang ECO White House deri sa lungsod sa Matalom. Ya, pwede na mo diri mo soroy, mo bisita. Pwede mo muabang puhon diri sa ECO White House. Charot-charot.